What's up, Ketchup? It's your boy, Tiu Tiu. And this is the princess. Ay, medyo malito. It's your boy, Jimboy, DIY boy. Guys, and welcome back to my channel. Guys, andito kami ngayon sa bahay pero pabalik na kami ng Tagbilaran kasi dito lang kami natulog. Kasi pinakita lang namin sa kanya kung gaano kaganda yung bahay namin. Joke. Masikatan ni. Joke lang, pina-experience lang namin sila. Dito, pinakita lang namin dito. Tsaka, kasi first time nilang pumunta dito sa bahay. Pero bago tayo umalis, Nick, ito yung ref namin na... Activate muna. Ito yung ref na... Voice activated. Ito yung ref namin na binili namin nung bago kami pumuntang Cebu. Tapos binili namin si mama nito. Sinurprise namin siya. Tapos voice activated to na ref. Voice activated. Activate kung Mukha siya, ano, voice lang. depende pag pwede mo siyang utusan. What? Ay. Ganyan. Pero dapat sabihin mo muna parang ni Siri, di ba? Parang ganyan. Pero siya, Ikunabi. Na, hey Ikunabi, I want ice. Hindi totoo yan. Hey, Ikanabe, I want ice. Kusga! Lakasan mo! Hey, Ikanabe, I want ice. Wala mo lagi. Ha? Wala pa yung ice, i-deliver pa. Yung ice, andun pa sa Tagbilaran, papunta pa dito. Franco niya, uto-uto ko naman. Hindi ako! Snake, kayo mo makasnake na nailan, ko na. Huwag ka mag-alala, Snake, kasi hindi Tignan mo yung video ko, Snake. Tingnan natin guys. Hindi lang ikaw. Ito pa. 1, 2, 3. Economy, I want ice. Hindi lang ikaw, Snake, dalawa kayo. Hindi, tatlo kami. Ay, hindi lang, tatlo pala. Tatlo kami. Tingnan mo. Dapat na pre, pagkalpet. Tingnan mo, pangin. Ilado na niyo ko. Di mo tuya? Siya nana. Ina, economy ice. Economy ice. Wala lang, kusga. Economy ice. Kusga. Tara, alis na tayo. Alis na tayo. Uwi na tayo sa Tagbilaran. Uwi na tayo ng Tagbilaran. Parang ayaw na umuwi ni Jasper eh. Gusto niya na dito eh. Ayaw na umuwi ni Chris Jazz. Gusto niya dito. Oo nga pala, boys. Maraming salamat ulit sa dito. Wow. Alam mo na kung sino. Thank you po. Thank you. And babalik kami dito soon sa kwarto. Dito kami natulog, guys. Guys, babalik kami dito kasi aanuhin pa namin to, guguluhin pa namin to. Kasi abangan nyo soon, guys, kasi ayusin daw ni Jasper yung yung kwarto ko kasi hindi daw masyado maganda pagka-arrange. So, Maganda naman pero average lang daw. Mayroon average pang lang. i-improve. Meron pa daw mas better na option or mas better na Yun yung sabi niya. Yes. Yeah, tutulungan tayo ni Jasper niyan. Tapos bibigyan daw niya si Kuya Steve ng mga furniture at Para- para yung mag-sponsor. Mas lalo daw gumanda yung kwarto ko. Di ba? Sana all may sponsor. Oh guys, tsaka guys, ito yung sala namin. Kung nakikita nyo, wala pang pintura. Pati dito, wala pang pintura. So, ito yung next project ko. Yung pinturahan yung sala, tsaka kusina. Tsaka yung itong itong bubong. Ipalagyan ko to na Kasi marami kasing mga screw. Hindi mo pwede lagyan ng masilya. Kasi masyadong Malaki yung Tsaka yung gap ng plywood malalaki. Malaki yung gastos yung pag ganyan. So, tatapakan na lang namin ng bibili na lang kami sa Shopee. wallpaper. Hindi yung square na maganda. Basta maganda yung puti na yung Yun yung diretso na. diretso na, dikit na lang. Tapos, ito yung CR namin. Ito yung CR namin, guys. Masyadong maliit. Yan lang yung CR namin. Diyan kami naliligo. Tsaka nagpo-poopers. So, yan din yung pangalawang project ko. Sa uwi ko ngayon, papagawa kami ng isa pang CR na medyo malaki na. Wow! Di ba? Para masaya. Para pwede na pwede na matulog doon.
Alis muna kami, uuwi muna kami ng Tagbilaran pero babalik na kami soon kasi bukas ihatid namin si Snake sa kanila sa Tubigon, Bohol. Alis muna kami. Yes. Tsaka ito yung mga sasakyan namin. Ito kay Jasper and kay Roy. O nga pala, gusto ko lang magpasalamat ulit kay Miss Tatsuki GBDT from Valencia, Bohol kasi siya yung nag-sponsor ng fare ng mga sasakyan papuntang Bohol. Thank you Miss. Hindi lang yung pamasahe, pati yung gas. Wala yan tulog guys, less overtime. Thank you Miss Tatsuki. Thank you, Ate Tats. Dahil sa'yo, meron kaming Thank you Miss Tats, God bless. Tsaka guys, update sa namin, sa lupa namin. Yan, marami ng manok si Papa doon. Nilipat niya dito lahat ng manok niya. Yan, meron pa dyan, tsaka meron pa doon. Wow. Tapos may bunga na yung saging namin, yun. Dalawa, meron din dito sa kabila. Kasi ito yung mga mamahaling mga tanim ni Mama. Kaya dito, hindi pa kami nakapagtanim ng mga gulay, so soon. May sasabihin ako sa inyong lahat mamaya. Pagdating na lang doon sa sa Tagbilaran. May ipapakita ko sa inyo. Oh my Na sigurado ako, matutuwa kayo. akala ko masasad kami. Matutuwa kayo pag may pakita ko to sa inyo. Kaya, biyahe muna kami guys, papuntang Tagbilaran. Yan. Excited ka na umuwi bukas, Nick? Ha? Excited na makita yung family mo? Ihatid ka namin doon? Alis muna kami. See you later, Tagbilaran. And we're here sa Tagbilaran, guys. Dito kami sa bahay namin sa Tagbilaran. Palpak guys, wala pa pala. Welcome party. Welcome. Welcome to Bohol from US from us. And Miss Tatsuki. Ay mo rin, una si mama. Pero wala pa yung lechon. So guys, palpak yung surprise ko sana. Wala daw tarp kasi sarado daw. Kaya may sana pa, welcome sana yung medyo maldito ang Glacier Capuno supporters. Yun sana yung plano ko kaya dinala ko kayo doon. Pero wala, palpak si Sheila. Wala kasi yung organizer. Kasi, walang tarp. Walang tarp. Punta kami kanina, sarado. Oh, sarado daw kanya kaya wala. Today. Ah. Wow, thank you Miss Tatsuki and Glacier Capuno Warriors and BTS. Tara guys, nanang lechon, lami kayo. Wow! Lechon? Crispy ang man. Bala kayo, wala na kayong na crispy na balat. Babala kami. Snake, tara. Crispy na man. Sa una, tara Roy. Okay na guys, galing to kay Miss Tatsuki, Glacier Capuno Warriors, BTS. Wait, Wow. murag wasay tatski. Barag Tatsuki brand. Barag Tatsuki. Barag Tatsuki. Barag Tatsuki brand. Welcome, ito pa nga pala yung welcome food galing sa kanila. Kasi welcome to Bohol daw ngayon lang. Kahit ilang days na tayo dito sa Bohol kasi may ilang days pa tayo na home quarantine. O tara, kain na tayo. May despedida po mama no? O tara na. Napoy despedida. Ha? Napoy despedida. Oo. Ikaw na. O no? Sino ba yung nakatanggap sa atin ng ano? Ano man? Malaki-laki. Whisper. O tara na. Kain na tayo. O, lead the prayer, Roy. Snake man. Snake. Na ano si Snake? Wala may trabaho ni Snake, i-pray. Snake, para sa birthday mo na din, Snake. May lechon. Oh, grabe, Snake. Grabe, ilang celebration na ba birthday ni Snake? Grabe, Snake. Nakailang handa na sa birthday mo, Snake? Karamihan. Karamihan. Oh. Let's pray guys. Lord, salamat sa pagkaon Lord sa nag-sponsor Lord sa Lord na makabusin yung namin Lord.
O hatagan mo nimo og mayong lawas, Lord. O talaan ko nimo ang Lord. Sa nagusan namin, Lord, o pinauta, Lord. Magpadayan pa ang mga pagkulit ka ng Lord. O pinagpupunta ka. In Jesus' name, we pray. Father. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Ay. Oh, grabe, Snake, oy. Medyo may touch skin. Salamat din nyo. Ginano mo sa Ginoo sa mga tara nag-sponsor aning pagkaon. Wow. Tara, kain, gutom na. So guys, after namin kumain, ito na lang yung naiwan. Inubos ni Snake. Ikaw nag-ubos nito, Snake? Dili kayo. Uy, okay lang. Ha? Snake. Talaga snake, boy. Hindi, konti lang kinain ni Snake kasi diet yan eh. Ah? Wala akong nakain crispy na Laway. Wala akong nakain crispy na ano guys, yung skin. Bakit? Kaninong kasalanan yun? Oh, supportive daddy. Oh, supportive daddy. Kaninong kasalanan mo yun? Ha? Kaninong kasalanan mo yun? Kaninong kasalanan mo yun? Ito ulit. Ay, daddy vlogger. Ano kaya yun? The daddy na mas gwapo pa sa amin guys. Patranilong. Papatanilong. Tananilong may papa. Tanilong John. Tanan yun guys. Ito na lang naiwan. Maraming salamat ulit sa mga nagbigay ng food para sa pa-welcome Miss Tats and Lester Capuno, Warriors, and BTS. BTS. Guys, maraming salamat sa support niyo guys. Thank you. And bukas ihatid na naman si baby girl. Hoy! Alam, bukas may darating mga crabs. Nag-message siya sa akin. Uy! Yung crabs, baka di ko kayo maabutan. Si Kim no, si Kim yun. Hindi ko nag-comment siya sa video. Pero, abutin niyo. Pwede naman, dito naman sila Sheila eh. Pwede naman yung paano yung Pero sabi niya, if ano daw, if makapunta tayong tubigan mas malapit daw sa kanya, so pwede daw i-meet natin pa sa tubigan. Ganun na lang, i-meet na lang sa tubigan para ma-picture din natin, di ba? Guys, maraming salamat ulit, kaya hanggang sa muli, paalam!